warm mountain day. How about the Valley area? There we can see a little more heat kicking right now. 83 in Van Nuys. We can see overall how the temps are really warm. Inland 90s. Lancaster, Palmdale, Apple Valley, Victorville, 107 in Palm Springs. Totally different on the coast. 78 Avalon, 68 for Oxnard. San Clemente, you're at a 69 right now in the 3 o'clock hour. 70 in Redondo Beach and Santa Monica. In between that, Newton in Van Nuys, Burbank, Pasadena, a little warmer. 86 in Covina, 85 in Australia, 84 in Chile, and 78 for Fullerton and for Anaheim too. Now, temps are going to be on the rise. How long they last? I'll let you know. We're 74 past this year. Okay, Dave, thank you. Breaking news, let's go to Chris Christie. He is in Air 7 with a horse rescue. Well, Chris is unable to hear us. There you are. Where there is a horse rescue underway. Apparently that horse that you see there in the center of your screen was trapped upside down all morning long. First responders getting out here at around noon this afternoon to help get that horse upright. And now you can see it looks like that horse is being prepared for transport, likely for medical services. Again, reporting live from Air 7 HD, I'm Chris Christie, ABC 7 Eyewitness News. Well, seeing him on his feet is great news. Okay, Chris, thank you. The Lakers have hired J.J. Redick as their new head coach. According to ESPN, Redick formally interviewed for the job Saturday and has agreed to a 4-year contract with the team. Redick played 15 years in the NBA, including a stint with the Clippers, but has never been a coach. Right now, he's an NBA analyst for ESPN and was on the broadcasting team for the NBA Finals that were seen here on ABC. He also hosts a basketball podcast with LeBron James. Oh, I see the connection there, so okay, we still have an eyewitness news at 8. Local high school students flying high, getting hands-on experience, preparing them for jobs in the aviation industry. And the efforts have Scott arrested in Miami. What is accused of doing? It's all ahead of eyewitness news at 8. You see us, give us a wave. That's just alert. He's always getting worked up about something. Flex alerts notify us of preventable power outages. That way we always know when to help stop one. Okay, Flex, just drop some knowledge on me again. Okay, I will. I'll turn our thermostat to 78. I'll unplug the blender, the hair dryer. My boy, I want to be able to keep my plans. I was just ended up in the hospital with pneumococcal pneumonia. That's why I chose Peppermint 20. Ask your doctor or pharmacist about the Pfizer vaccine for pneumococcal pneumonia. Stream Eyewitness News 24/7. Watch live newscasts, exclusive stories, and video on demand. Only on the ABC7 Los Angeles app. Toyota recalling thousands of SUVs over issues with the airbags. 145,000 models of the 2023 Grand Highlander and the 2023 Lexus TX could have airbags that do not perform. Toyota discovered the issue with the certain airbags on the driver's side that may not work when the window is rolled down. The car company hasn't quite worked out a fix yet. Owners will be notified directly of the recall. Meron ako isa-shoutout yung nakita ko dun sa may Costco. Magkasama sila. Tapos parang nandun kasi ako sa kabilang cashier, sa kabilang till, dun ako nag-a-assist. Minsan makikita niyo ako nagka-cash, minsan makikita niyo ako nagpapak. So, pwedeng front-end cashier assistant ako or front-end cashier ako. So, noong time na yun, assistant lang ako nung nakita nila ako. Pagtingin ko sa kanila, parang sabay silang kumaway, tapos parang nakasmile silang dalawa. Sabi ko, sino ba yun? Pero syempre, nasa isip ko, it's either Filipino kasi, bihira naman kasi Pilipinong masaya, no? Na mamamansin. Bihira yun. Karamihan ng Pilipino talaga. Kakausapin mo na, i-Inglesin ka pa. Kakausapin mo, hindi ka papansinin. Masungit. Ilan pa yung inaaway? Trabaho lang, aaway. Oo, may Pilipino doon na inaway ako. As in talagang grabe mga katim. Sinabihan talaga ako na, ano ba, maganda ka? Kasi hindi ko siya pinayagan. Kasi ako nun, hindi ko siya pinayagan mag-ano. Pinaganda niya nakakainis lang. Hindi ko siya pinayagan na gamitin yung card nung isang member kasama nila. Kasi ganun yung, para sa mga hindi po nakakaalam. So, Costco kasi. Paliwanag mo nga. Ay, teka lang. Pero yung nakita ko, bigla silang nag-hi.
Tapos nung sakto pupunta ako sa may gilid nun, sabi niya, "Oy, ano, iste?" Habing ganun. No, pag alam ko ng iste, ibig sabihin, nanonood yun. Kasi walang iba nakakalaman ng pangalan ko. So sabi niya ganun, nanonood po kami sa inyo. Yan, isa ko, nanonood kami. Yan, ay, nakikita naman ito. Sabi niya ganun, nanonood po kami sa inyo. Yan, isa ko, nanonood kami. Yan, ay, nakikita naman ito. Ayun, sinabi ko, ay, salamat po, kung gano'n. So, tinanong kita nga nila, shoutout kay Irish at saka kay, Raquel. Wala na yung sulat. Sinulat ko dito yung pangalan niya. Hindi mo lang kasi tanong yung area. Oo, hindi ko natanong yung area. Kasi sila, yung may anak na Mario, natanong ko taga Air 3. Pero sila, hindi ko sila natanong kasi nagmamadali din ako nung kasi nagpapak ako. Pero ayun, naman kami na, nanonood po kami sa vlog nyo. Ganyan. Sabi ko, ay, salamat sa suporta. Tapos ay, tinanong ko yung pangalan. So, shoutout sa inyo, Irish at Raquel. And thank you at pinansin nyo ako. Pag nakita nyo ako, pansinin nyo ako. Kasi minsan naman, nadadala na po kasi akong tumingin at bumati sa Pilipino. Dahil nga po, karamihan ng Pilipino na bumibili doon sa Costco, hindi ko naman alam kung bakit. Hindi naman po namamansin. Hindi ka, kunwari, kakausapin mo, may kasama sila, lalo kapag puti ang kasama nila, hindi ka papansinin. Puti pa yung puti, papansinin ka. Pero yung Pilipino, hindi ka kakausapin. Parang, tapos magugulat ka yung puti, babatiin ka pa ng Tagalog, kamusta? Salamat, gano'n, magpapasikat sila na nagtatagalog sila. Pero yung Pilipino kasama, never kang papansinin. Siguro sa 10 nakikita kong gano'n, siguro mga 3 lang yung yung mababait na Pilipino. Hindi ko naman sinasabing masasama tayong Pilipino. Pero yun yung trait, yun yung common trait ng mga Pinoy. Halos lahat ng mga kasamahan niya, yung taga na-experience mo rin, no? Oo, kami mga Pinoy, alam namin yun kapag Pilipino. Tapos minsan, tatagalugin mo na, hirap na mag-Ingles. Ayaw mo magtagalog, parang tinutulungan mo na nga siya. Ewan ko ba, siguro ganun talaga. Pero no offense dun sa mga, kung magko-comment kayo, no offense po dun sa mga ganun tao. Pero ang sa akin lang is, wag sana tayong ganun ka-rude sa kapwa natin. Tapos kapag puti, ang bait-bait natin. Diba? Parang napapansin ko yun minsan kapag may mga parang pag ibang lahi kausap, ang bait. Pero pag kinakausap mo, hindi ko pinapansin. So anyways, meron, yung para po sa kaalaman nyo, sa Costco, yung card, membership po. Hindi kasi natin binabasa yung maliliit na details. Diba? Kahit naman kami hindi natin binabasa yun eh. Pero, na-experience ko yun sa Finland doon. Nakikiride lang kasi ako doon sa manager ko. And then doon ko unang narinig yun na yung membership, hindi mo pwedeng ipahiram. Ngayon, kung gusto mong magpasaba, hindi pwedeng bayaran mo yung sa'yo, scan yung card, so magbabayad ka, tapos ibibigay mo sa kanya yung card mo, tapos i-scan yung card mo, tapos magbabayad siya, no? Ang mangyayari doon, kung gusto mo sa kanya ipahiram yung card mo, ikaw din ang magbabayad. Tapos ita-transfer na lang niya sa'yo pera. Or, usapan niyo na lang iba sa pagdating doon ni Ari, no? Oo, magbayad siya ng cash. Yun lang po yung allowed. So, para sa hindi po nakakaalam, hindi niyo po pwedeng i-share yung card ninyo. Kahit sa tingin nyo makakalusot kayo, kasi minsan tinitingnan talaga namin yung picture. Pag minsan, Sa self-checkout, mga experience yun. sa self-checkout, hindi isa-isa yan. At saka may implement na po, nag-start na po sa PC yung yung merong reader. That's it. So, makikita talaga kung ikaw yung member. So, pag Pinapanood hindi nakita, kasi mag-show Ganda yung siya. papapap Ano yung ba to? so mag-check yun nung Ayun nag-check. sa ako. And then tatanong kung nasa yung may-ari. Diskriminasyon sa sariling lahi. Kailangan pumunta siya. Kasi hindi Canada. kayo makakapag-shopping kung wala siya. Pwede kayong sumama. Kung may isang card, 10 kayo. Bahala kayo sa buhay nyo. Pero siguraduhin nyo po sa checkout na ang magbabayad lang po is yung may-ari ng Team card. Sulaiman or Team Soliman Huwag na Vlog. po kayo makipagtalo kasi policy From, po yun. And Canada. kapag umulit po kasi ng umulit Bush. na siya ay pinapagamit niya yung card niya, pwede pong masuspend yung membership niya. Yun po, kaya hindi po siya